kita nga magatulungan sa inyo sila ka mga ampahan sa mga pulong nga inyong bilang kaugalingon natong yung mga komposisyon una natin may tulungan sa inyo iling sa kampahanon nagatigulo ang bahanon San Pilipino. Sa Pilipino nasa bayan hindi biho nagkampa gatuyan-tuyan kinabuhan sa kahulugan pagkahiyong na panghatian. Pisang ang payak, layo sa banwa. Hinapunta lamang sa paghinuma. Paghigop mang labing pilipon kaagay sang ambahanin na sa payak. Kasatya sa kapis-pisa kahilugyaw nag-aampahan nagalupat sa kahawaan kapagita sang mahapulang kang tulong ko sa mga tapunan. Unang talam na layo sa bukid nakakinahanglan lamang sa tubig. Kay kung wala simplifikasyon problema kitang magtaksyon kay tubig lang ang solusyon. Ang bahalon sa Pilipino nasa bayag hindi biho nagakamba katulad-tulan kinapungan sang kahulugan tayo yung mapamatian. Pisang ang payag layo sa banwa hinapunan lamang sa paghigugma. Paghigugmang labing pilipon kaagay sang hambahan na sa payak hindi paghigugmang labing pilipon kaagay sang hambahan na sa payak ang bahanon sang Pilipino. Okay, muyag to no. Una-una na naton, no.
mga imbukada, dulot sa inyo, nagatiuloy na, ang bahanon sa Pilipino. Yari, no? Itulot naman natin sa inyo, ini sa kambahanon, bilang pagpayuhog sa inyo sa iyang mga lyrics, no? Ini yung ambahanon, sa una pa ng mga tulo, no? Yung tayo pa ko sini, ginakanta na mo sa eskwelahan, so gina-imo natin, nga daw mitli bila mga dating, no? Yari, ano pa niyang ako ni title lang, nangitaan ko pa sa title. No, no, name lang nga, right? Yari, wala na pang digli si Lolo Islaw at si Lolo Isko. Enero, Febrero, Marzo, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, September, October, November, December. Let's be happy. Kailo, Sinolo, Islam. Adlaw na wala pa mga pamahal, nawili sang lantaw sang dalaga, ilong sinulong ko nabalakad sa mga apo. Ang lawas ay kay nadismayo sa sobra na panarapaho. Ang sang iba manakit ang itlog sa akin naman conforme sa itlog. May itlog na Pinoy, may talong na itlog, ang gusto kong itlog. Wala gakapako. Santa Clara, Santa Claro, kung sarap pagpasinsyahan mo. Ang pulan kay San Pedro na pantay sa purgatorio. Ang siling sa iba manalo ang maligo sa akin naman conforme sa mali. May mali na sulpit, may mali na bato, ang gusto kong mali. Ako lang ang makali. Santa Clara, Santo Claro, kung sarap pasensya mo. Ngunit ang pulan kay San Pedro na pantay sang purgatorio. Enero, Febrero, Marzo. Okay na. Okay, no? Kaya, anong talang ng mic na to? Sanglit kahit. Nag-brown out. Nag-brown out, no? Sige lang, padayon kita, pagi lang sa data, no? Yan to galing ang mga ambanon, ginadulot ginaton sa atong mga pinalangga ng mga viewer na wala gid nagalangat sa pag-support sa atong diri sa atong channel. Pero Haranista, labi na gid sa kay Ma'am Miri Cabar nga sa Florida. Subong man sa kay Ma'am Emilyn Pedregosa, no? Nga yara sa Rio. Sa subong yari pa siya nagbakasyon, no? Dira sa Palanggia. Ma'am, mayong hapon ng mo, no? Subong man sa kay Ma'am Jima Muniba, at sa kay Ma'am
health chances. Saka sa mga muniba, pamilya na sa barangay sa ngayon, Ma'am Jen, no? Nagka-istorya na kami sa mga ano to, kaya kasus lagi ni Dinis, no? Nagamay ang mga transaksyon. Okay, no? Labi na gate, no? Sa atong pinalangga, hindi kita itong malimutan kayo, amo siya ang first na nag-support sa atong si Dr. Edward Rivera nga yara sa Canada sa Subong, no? Ayong hapon lang dira siya. Pasensya lang kamo, no? Kaya wala kita Subong signal o wala kita sing wifi. Kaya mantinir lang kita na Subong sang kita, no? Pagi lang sa cellphone. Antes kita na magpan siguro kasi may mga paramyaw, may mga shout out na, no? Wala. Ang shout out lang sa kay Marie Planter Vlog ngayong hapon. Happy watching. Okay na. Okay, no? Yari ko na screen, no? Ini halo na nagating ko. Tiga duro.
liwanag kong nandun. Gintos man isang katulong, subong sana lang sa silangan. Sinulapan sanggalin, habang may kaigalingan pa. Nakita ang magmalipay roon, may kahigayunan pa. Nalambot ko ang mga album, ikatulog ko sa iyo. Paghigop ng mapahigop puso, ako'y huwag na magpalit. Pagpalaga mo sa akin, ako'y huwag na magpalit. Pagpalaga mo sa akin. Okay, no? Amoy ito, no? Ang nagatulong, ikatulog ko, no? Yari pagid, no? Tulot na pagid na kung sinyo, yung sa kampanon, na nagatulong, ginbutang-butangan. O kung panyo, na sila. Mapait sa mata ko, lumusak ko sa mga luha, kasing-kasing ko nagkatanto. Hindi ikaw makita, oras ang kahapunan mo. Yan alaw kahimong na, pinatapo ako katanaw. Sa iyo kakapalaga, walay sapayan. Isang mo ako mayakan, walay salap putang-putang na. Hantuin ang pilasa, mamupot sa nalang, sa nalang sa pangusida. Ko di mo pukaron, sa pangunan hinugma, walay sapayan. Sabi mo ako mayakan,
sana putang-putang na ang uwi mo pintilasa mamupot sa ngalan sa ngalan sa panyong sida ito di mo po karoon sa panyong hinikugma kag ito di mo po karoon sa pagmong hinikugma. Okay, no? Umuyo to. Ang bahano, no? Indulot na kung sa inyo. Bilang pangapat ng bahano, no? Yatuloy ng bahano, no? Mahito siguro. Dinagali sa barangay Sangkate, no? Santa Barbara, no? Yara, no? Yara Pamidra, no? Sa pizza. 12 sa April, no? Sakay sakay ex-kapitan Jeffrey Duan Suwana ba, no? Labi lagi sa kanday sakay kapitan Anabil Simpao. May yung hapon lang dira Simpao talaga Pamidra sa April 12, no? Kagina parang dali na to, kagina wala ron din ang sa mga palibot ng barangay, no? Ang nag-anugin lang sa atong mga balong mga Ilonggoro. Ang maluyagon magpawati, no? Yara kami dirang sa pizza Lucy, no? Ay si De Rosa Benito kasalat niya manoglayasi De Rosa, no? Manoglupat sa ibang nasyon, no? Damo ko man, kaluyan ng tanin, no? Nga si Inday ay nagkapayo-ayo pa. Kasi sumunod lugay man to. Okay? Damo ng salamat, no? Kabay pa. No? Mayara kita da sa rin yung mga upod ng mga magkata. Kasi salamat ako. Ay, wala di makuha natin na ibang kulang sila mo. Okay, madamong salamat, no? Antes kita na magpadayo naman, magtulong sa inyo sa mga pila ka mga banon, yari na yung mga shout-out, ikan sa aton ng mga kauturan. Hello, Manong Pirot, watching you directly from Washington, USA. Pwede maka-request buto sa peace, please. Salamat, good more power you. God bless. Hambal ni ABF, Journey, happy watching. Kag shoutout sa kay Zuzuran, ngayong hapon. Okay na. Okay lang. Siyempre, basta mga Ilonggo ng bano, no? I-request. Lumuwas lang sa hindi ako mga bano, no? Basta saya pati sa mga katigulangan na ginagawa na-develop lang nato man ang mga lyrics ng mga dugang-dugangan, no? Kaya ang bano nga nagatuloy ito, San Cristo. Ang kahalimbawa subong puto sa nawala na siguri sarang kong pagkadampa kay inatukhang puno singkalis na puto
Pisang katulad ko nga sang Pinoy hinayaan sa diin ka na Pinoy ko Pinoy kong pinalangka Kaligtaan sa buhay Anak ko nasakan ka Kay ingat ko Pumusing kalis na Pusang pisang katulad ko Nasang ito'y hinayaan Maayo pang mga kahulog sa mga kaputiran bastang iyang pagpamunga kahit may kapugan na hindi katulad sa ako Pumusing kalis na Pusang pisang katulad ko Nasang Pinoy hinayaan Sa diin ka na Pinoy Pinoy kong pinalangka Balita sa buhay Anak mo nasakan Kay iningat ko Pumusing kalistanan Pusang pisang katulad ko Nasang ito'y hinayaan Pusang pisang katulad ko Nasang Pinoy Okay, no? Ito, hindi pa kapaigin ng paano, mga siguro ang putos, ang yari ito rin. Itulong natin sa inyo kayo na sa miling pagabay, no? Pagabay natin itong sa inyo. Yari, ang paano na nagtulo, sino ang dapat masunod.
puso. Kay hindi ka patiyak tawag na pigado. Kapang kumako sa madamot na piso, halos na tulog, katon halos na tulog, katon na natin na sino. Dapat kinatambong sa mga kabataan ang pagsakripisyo sa mga delikada. Kung nalong kaidya na pag-ibatuan, lamang mapaagong, lamang mapaagong mga kalungkanan. Isinugi pala ang dapat pasunin kung ang mga anak at mali na pasun. Kung sobrang kaipit-impit ng mataro, yarak lang sapat, yarak lang sapat sa kaugan mo. Di man mapasulang at pinitalan sa pagpinat gusto lang sa kapatan. Kaya ang pagpalang ka na pagkit sa buhay, nasang kasi ginatunan ka. Kalikaw lamang sa mga pagsulay, kung ang mga alagpas ng pisa na ikay, maugnaw na pulong ang mong pagkakupay. Gagang pagpahangop, gagang pagpahangop sa iyo'y nag-amay. Maugnaw na pulong ang mong pagkakupay. Gagang pagpahangop, gagang pagpahangop sang ilo'y kag-amay. Okay. Ito no. Pasensya ka mo no. Pilang mo kaskat tutunan ko. Ginawa talaga pugungan, hindi man tani makakape. Isa lang makatabi nasgit. Sila. Okay lang no. Antes kita na pala yun para magpuyo uway ng tanay. Dari ang pila ko mga shoutout, hindi kan sa to mga kauturan. Basi mga duha lang gulo ko kantahan. Okay, okay lang. Why ito ma-shoutout pa man? Shoutout na sa mga nagalantaw, subong. Happy watching. Paano siya nag-request na? Sige lang. Wala pa man? Wala man? Arin lang ako kasi duha. Tatlo kanta. No? Sumunod ko lang bilang pang paalam ng ano, no? Para gitsin yung parang
Mayara na masimo, mayara na maawan. Ay natin mapatuloy ang manging kapalaran. Islang ang magkatulong sa pagtulungan. Ngalaping masaligan, itanong ang pagkitain sa mga katauhan. Nag-isip ka sayang, ang yara sa kabubuhan, pinaari sa kahon mo, ngalaping buwaran. Madam Singalaya, mayara na masimo, mayara na maawan. Di natin mapatuloy ang manging kapalaran. Diyos lang ang makatulong sa pagkatulungan. Ngalaping itanong ang pagkinain sa mga katauhan. Pag-isip ka sayang, ang yara sa kabubuhan, pinagi sa kahon, ngalaping buwaran. Pag-isip ka sayang, ang yara sa kabubuhan, pinagi sa kahon, ngalaping buwaran. Tambay sa puso'y namadito kagituan. Dito kong buhok na pagpinagin natin, walay buhaluhan. Malas na kay paling ating ginto, ang pagmagsikanay. Sabot mangkin, mukhtar na linaw ang puso. Amin sa anihan,
Malipaya kung napayatan. Ang sa palakat naman po ng pagkakaulan dalang kumapalun. Langin ka sa tapan, nagkalat-kalat makampalas sa iyong hanggupanan. Katulad ng palas-palas naman ito ang pag-ibig mo. Magtanggihan mo na tumapasyahan. Magsabay-bayon Bukay lang nga sayang, bukay lang nga sayang makipagya pusong kapasa tila sa pinapagluin. Pagkamalas kalipay bupanggan, buha ang patugas, kung ano ang pagmasalang timataan. Bahala na ang buwan. Hanggang hinihin ako sa pagkakit sa natin simpuso. Matuot na rin kalipay nininin, hati sila sa pipigil. Atlaw na sa atin, naglakad ang puwing, nagkato sa disco, nagsumbog kay ninin, mabulit na puwing, tungod naman sa kay-akin. Tulungan ninin, kay magkalalisan, walang kalipay, halos minaon. Sa adlaw katabi, kung inahandog, daw maghimatay sa puso-muso. Ihat nga pahin, sumunod ang rin, wala si kalipay, kung wala sininaw. Apang may anghaya, garap iya dalhin, sarap iya almasin. Ikat ang oras at naw sinimana, damot-damot tamo, pasyan sa may plaza. Ito man sininin, kay masinulokon, ito man ang kurungan, ito sa may plaza, magkita ang tuha, kalipay sa tunghan, nagparap na tumba, malibay sininin, malibay ang kuwin, sorry na may happy ending. Okay, no? Daw kita salamat, no? Kag may hapon, no? Sinyo tanang, kay daw ginatapos na kita sa tempo, tugtog naman sa kasunod na Domingo, no? Dili sa atong channel, pero haramista, ang may luyag, no? I-share lang ninyo palihog sa ano? Please, no? Share and subscribe, no?
Kaya mo lang na ang ato na pinapanaw, ang inyong pag-subscribe, no? Ang pag-share sa atong atong lang mga kilala. Hindi tao ninyo. Ang may buyag lang. Hindi na pagpilitan, wala ang si gusto. Okay, maraming salamat. Pagmayong hapon lang sa inyo tarang-tarang. Kay Ma'am Luigi Sintinalis Tulida sa Patong-Patong. Ma'am, sorry, no? Nagugulong ko ulit ikaw, ma. Ara kami ng ina mo. Tuwa mo ang kamaritis. Okay, Mama. Maraming salamat. Pagmayong hapon lang sa inyo tarang-tarang.